Anyways, naadyo ko'y damage nga teeth pero di mag-uol. Kaya hindi ako nag-iisa. In English, I'm not one. Charot bitaw. Hey, what's up mga Megs? This is Nitch. So for today's video, as you can see during aside, nagsakay kog taxi with my little Sisi, Chin, Ma'am Shitin, Daddy Ining, and Kuya Mikey sa front seat. We're going to a dental clinic in Mabolo, Cebu. Syempre, naatay panahon nga magpa-check sa atong kangipunan. Naambot lang, kamusta na kanino? Sige ra jud biya tag mukbang ani. Dapat ato apot tag dun ning ngipuna para mas lami pa ang kaon and syempre, para mas clean and healthy lang unsa di oy. So this is it, we're here. So init kaya ang panahon mga Megs, grabe. As in, pero di mag-uol. Kay Charan! Pag-open pa lang namo silang clinic, pastilan, wa ko ma-orient. Mura madinig Snow World sa Kabugnaw. Charis. Bitaw lakas makarelak-relak. And look oh, pretty kalimpyo. Staffs are very accommodating pa jud. So tuara, nagpa-pick na dayon ko with Doc Jonas of Smile Capital Dental Clinic. Very accommodating and smiling pa jud kaayo. So while waiting sa among turn, nag-watch mig movies ilang TV. While Ma'am Shitin is nag-scroll silang cellphone pawa sa duka daw. Kilami kaya katulgan ilang clinic. Very bugnaw and humot pa jud kaayo. So guys, pray for me, isalang na ako. Charis. Medyo kulba siya pero ang importante, mahalaga. Pero in fairness, medyo comfy ra diri. And dili kayo tamailang because very friendly ra jud kayo si Doc and other staff. Well explained kayo iyang mga gipang advice nako. Anyways, naadyo ko'y damage nga teeth pero di mag-uol. Kaya hindi ako nag-iisa. In English, I'm not one. Charot bitaw. But dili pa ko ready magpaibot or magpapasta. Magbiyahe pa sad migbalik later pa uli. So, gikliningan lang sa ni Doc for now ang akong teeth. Me and Daddy Ining actually. So, the design is very mura jud ko giipurahan sa ilong. Kahuror ba? Charot. Pero in fairness, chill ra jud. For me, is satisfying since wala pa man sad guro ko'y mga daghang tartar. But for Daddy Ining is kinda niludo kaayo. Anak jud na siya. So this time is si Daddy Ining ang isalang sa tawag ng tanggalan ng bagang. Charot, for the cleaning na po siya sa teeth. And we'll be right back during a clinic soon. Kaya magpaanam siya patut extraction. And me is planning nga magpa-braces buhon. Pero need pa na ko ni ma-extract akong daot nga teeth soon. Para why samok? Lisod pod, mag-brace-brace ta diha. Pero daot tag ngipon. Charot, bitaw, need yun na to mag-visit permis sa itong mga dentist. Para less problem. And of course, para healthy ang atong teeth.